Bagay! Ay, ayaw mo na pag-music ay mag-vlog sa'yo. Para inom sa bagsangan. Ginsito. Tagay pa more. Bagan! Bagan pa lang sa'yo. Ako nga naman sa puno. Ang bago. Oh, kanan. Sabi ko ari. Dito mo ko na sabi ang wala. Ako ko na bago pa rin. Dapat sa ito. Namarap. Bakit sa Sara? Tuwan na ba? Ew na. Dapat na. Dapat tuwas itin. Wala gino. Oh, basta tuwakan mo.
video guys, hindi mo naiinit. Bali pa kayo na ay. Mo dapat pinupunan mo muna. Hindi kaya Man, ano man lang. Dara ko na. Kapagod ako bukod ang laro. Ay, nakapost pa yun. Hindi, nakatuloy lang. Tuloy yun. Kaya nakapost na yun. Kapag ano sa tao ko pa. Wala pa? Wala! Ayun, nakapost na. Alcohol na patungan na. Kasi inunat mo na tunga. Hindi, umuulan. Wala. Hindi. Wala man yan eh. Dapat nagsusunod. Wala mga pahino. Uy, hindi na Diri, dapat nakalo dita. Diri, nagsusunod na yun. Pag-ano ni Man. Diri, Man, ipabawasan ka talaga. Tara na, may dapat diri. Dapat magabili ka. Diri, susukot. Diri, kabawas. Ikaw, man, yun. Wala, wala. May nagalit ko. May nagalit ko.